Bispungal daw kabalen. Malyari mo na lang albende ang paborito mong programa kening CLTV36 uli da rin katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, mantabe na kakeni, kapay tauli kareng programa na ning Central Luzon TV 36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Magandang umaga mga bata! Halina kung saan namumuna ang saya. Talino ang ibibida. Welcome sa Fer Nan Dino Kids TV! Dito sa Fer Nan Dino Kids TV, Sabay-sabay at sama-sama tayong matuto at magsaya. Ako si Teacher Diza. At ako naman, si Teacher Edward. Kumusta kayo, Fer Nan Dino Kids? Sa araw na ito, marami kaming inihandang gawain para sa inyong mga paboritong asignatura. Siguradong mapapawaw kayo sa tuwa at saya sa mga paksa natin ngayon na makikita sa inyong screen. Grade 2, Week 1, Day 1. Health. Nakalulusog at hindi nakalulusog na pagkain. Music. Dynamics. Siyempre, sasamahan tayo ng mga piling guro sa Division of City of San Fernando. Ano pa ang hinihintay ninyo, kids? Umupo ng maayos, mag-ready ng lapis at papel, at magsimula na tayo sa ating episode na may pamagat na Ito ay tinapay. Iba't ibang klase ng tinapay. Ikaw, anong paborito mong tinapay?
Magaling! Ito ay hamburger, French fries, cake, at soft drinks. Alin sa mga ito ang kinakain mo? Ituro mo nga. Alam niyo ba na may dalawang uri ng pagkain? Ito ang pagkain nakalulusog at mga hindi nakalulusog. Sa mga larawang ipinakita ko kanina, alin sa mga yon ang nakalulusog at hindi nakalulusog? Bago natin sagutin yan, alamin muna natin ang dalawang uri ng pagkain. Kailangan ng ating katawan ang pagkain para tayo ay lumaking malusog at malakas. Bilang isang bata, mahalagang kumain araw-araw. Ngunit, hindi sapat na basta lang kumain. Dapat ay pinipili mong mabuti ang mga pagkain iyong kakainin. Narito ang mga pagkain nakalulusog at nakabubusog din. Nahahati sila sa tatlong pangkat. Ang go, grow, at glow food. Ang mga go food ay ang mga pagkain nagtataglay ng carbohydrates na tumutulong na mapalakas ang ating katawan. Halimbawa ng go food ay ang kanin at tinapay. Ang grow food naman ay ang mga pagkain siksik sa protina at nagpapalakas ng resistensya ng ating katawan at tumutulong sa tamang paglaki ng ating katawan. Halimbawa nito ay ang karne ng manok at baboy, isda, at mga uri ng mani. Ang glow food naman ay ang mga pagkain mayaman sa vitamins at minerals. Tumutulong ito sa pagkinis ng balat at paglinaw ng mata. Halimbawa ng mga glow food ay mga prutas at gulay. Natandaan niyo ba ang tatlong pangkat ng nakalulusog na pagkain? Sabihin niyo nga! Mahusay! Ang isda ay isa ring healthy food. Ito ay kabilang sa grow food. Nagbibigay ng protina at nagpapalakas ng ating katawan. Magaling! Ang mansanas ay isang healthy food. Isa ito prutas na mayaman sa vitamin C. Kaya, ito ay nabibilang
sa Glow Food. Sabi nga nila, an apple a day keeps the doctor away. Ibig sabihin, kapag ikaw ay kumakain ng mansanas o anumang prutas, maiiwasan mong magkasakit at hindi mo na kailangang magpunta sa doktor. Ang carrot ba ay healthy food? Tama! Isa itong gulay na tumutulong sa paglinaw ng ating mga mata. Kaya, ito ay isang glow food. Very good! Ang gatas ay isang complete food. Ibig sabihin, naglalaman ito ng maraming bitamina at mineral. Napakayaman ito sa protina na nagpapalakas ng katawan, kaya nabibilang ito sa grow food. Isang basong gatas kada umaga ay sapat na. Kaya kids, ugaliing uminom ng gatas upang laging malakas. Bukod sa mga naipakita natin, marami pang ibang pagkain na masarap na nakalulusog pa. Ugaliin na kumain ng mga grow, at glow food upang laging malusog at physically fit. At kapag kayo ay malusog at physically fit, magagawa ninyo ng maayos at may sigla ang inyong mga aralin. Mayroon din namang mga pagkain na nakabubusog, ngunit hindi ito nakalulusog. Handa na ba kayong malaman kung ano ang mga ito? Abangan ang yan sa pagbabalik ng Fer Nan Dino Kids TV! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Welcome back, Fer Nan Dino Kids! Alam nyo ba na hindi lahat ng pagkain ay nakabubuti sa ating katawan? Tama! May mga pagkaing nakabubusog, ngunit hindi nakabubuti sa ating katawan. Ano-ano ang mga pagkain ito? Halina at alamin natin. Ang mga pagkaing hindi nakalulusog ay ang mga pagkaing sobrang matamis, maalat, at mamantika. Tulad na lang ng candy, tsokolate, french fries, hamburger, soft drinks, at marami pang iba. Masarap nga ang mga ito at nakabubusog din. Ngunit, hindi naman ito nakalulusog. Alin sa mga larawan kanina
ang hindi nakalulusog? Ang french fries ba? Candy ba? Tama kayo mga bata! Ang french fries ay masarap. Ngunit ito ay mamantika. Samantalang karamihan naman sa mga candy ay masyadong matamis. Ang mga cake ay matamis din. Ang soft drinks, bagamat iniinom ito ni na mommy at daddy, ay dapat nyo rin iwasan. Kaya mga bata, kung hindi ninyo maiwasan kumain ng mga pagkain ito, ang payo ko ay kumain lamang nito ng kaunti. Tandaan, anuman ang sobra ay hindi maganda. Agree ba kayo mga bata? Alin sa dalawang uri ng pagkain ang madalas mong kainin? Ang nakalulusog ba? O hindi nakalulusog? Kung ang sagot mo ay nakalulusog, very good! Ang mga batang katulad mo ay dapat kumain palagi ng nakalulusog na pagkain upang lumaking malakas at malusog. Mayroon kayang sumagot ng hindi nakalulusog? Sana wala. Dahil ang mga ganitong pagkain ay hindi magdudulot ng maganda sa ating katawan. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Umpisahan mong kumain ng mga nakalulusog na pagkain upang lumakas palalo ang iyong katawan at lumaking malusog. Tandaan, ang pagkaing nakalulusog ay mahalaga upang magkaroon ng malakas na pangkatawan laban sa iba't ibang sakit tulad ng COVID-19 na ating nararanasan ngayon. Tara, samahan ninyo ako sa grocery store upang mamili ng mga pagkain. Natutuhan mo na ang dalawang uri ng pagkain kanina, ang nakalulusog at hindi nakalulusog. Mayroon akong pushcart dito. Ang kailangan kong bilhin ay ang mga pagkain nakalulusog. Handa na ba kayo sa ating pamimili? Tingnan mabuti ang mga pagkain na ilalagay ko sa aking pushcart. Kapag ito ay nakalulusog, gumuhit ng star sa hangin. Tulad nito. At full moon naman kung ito ay hindi nakalulusog. Gaya nito. Simulan na natin ang pamimili. Gumuhit ng star kung dapat kong bilhin ang mga gulay. At full moon naman kung hindi. Gumuhit ng star kung dapat ko bang bilhin ang mga gulay. At full moon naman kung hindi. Tama! Star ang sagot. Dahil ang mga gulay ay nakalulusog. Sa ang pangkat, nabibilang ang gulay. Tama! Sa grow food. Sushi
susunod na pagkain, candy. Star ba o full moon ang candy? Ang sagot, full moon. Dahil hindi nakalulusog ang pagkain ng candy. Kaya, huwag na kayong bumili nito. Susunod na pagkain, mga prutas. Star ba o full moon ang mga prutas? Tama! Star ang sagot. Dahil nakalulusog ang pagkain ng mga prutas. May paborito ka bang prutas? Paborito mo ba ang saging? Mansanas? Mangga? Pakwan? Chiko? Papaya? O avocado? Kahit na alin dito ang gusto mo, tiyak na lulusog ka kapag kinain mo ito. Itong gatas, bibilhin ko ba ito? Iguhit sa hangin ng star kung opo at full moon naman kung hindi po. Magaling! Star ang sagot. Dapat ko itong bilhin dahil ito ay nakalulusog. Ang gatas ay isang complete food na mayaman sa mga bitamina at mineral na kailangan ng katawan natin. Tulad ng calcium na nagpapatibay ng ating mga buto. Siksik din ito sa protina na siyang nagpapalakas ng ating katawan. Ay! Ang daming chichirya! Dapat ko ba itong bilhin? Ako, si Teacher Jonel. Ipinapangako ko na simula ngayon, ang mga pagkain na kalulusog na lamang ang aking kakainin. O, kayo naman! Makikita sa inyong screen ang pangako. Sabay-sabay nating bigkasin ang pangako. Ako, si, sabihin mo ang iyong pangalan. Ipinapangako ko na simula ngayon, ang mga pagkain na kalulusog na lamang ang aking kakainin. Ang galing-galing talaga ninyo, kids! Siguraduhin lamang na sundin ang inyong pangako sa sarili. Ako si Teacher Jonel. Hanggang sa muli, Fer Nan Dino, kids!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Magandang umaga, Fer Nan Dino kids! Ako, si Teacher Carol mula sa De La Paz Norte Elementary School. Ngayong araw na ito, gagawin nating masaya ang pag-aaral ng musika. Nakahanda na ba kayong matuto, Fer Nan Dino kids? Pag-uusapan natin ang dynamics ng isang awitin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng dynamics kapag pinag-uusapan ang mga awitin? Ang dynamics ay isang paghihina o paglakas ng isang awit o tugtog. Kailangan ito upang maipakita ang emosyonal na nilalaman ng isang awitin. Upang lubos ninyong maunawaan ang aking sinasabi, gawin natin ang Activity 1. May ipakikita akong mga larawan. Pansinin kung ano ang ipinapakita ng mga larawan. Umpisahan natin sa unang larawan. May dalawang bata sa larawan. Ano kaya ang ginagawa ng batang babae? Tama kayo! Siya ay sumisigaw! Sinisigawan niya ang batang kaharap niya at sa kanyang pagsigaw, nagulat ito. Sa inyong palagay, bakit kaya sumisigaw ang batang babae? Marahil ay hindi marinig ng kanyang kausap ang kanyang sinasabi. Kaya siya sumisigaw. Malayo rin ang distansya nila sa isa't isa. Kaya marahil ito rin ang isang dahilan kung bakit sumisigaw ang babae. Posible rin na galit ang batang babae, kaya pasigaw ang kanyang pagsasalita. Hindi natin maiiwasan ang mga pagkakataon na tayo ay nagagalit. Ito kasi ay isang emosyon na ating maaaring maramdaman. Ngunit, dapat natin itong iwasan. Kapag kasi palagi tayong nagagalit, hindi maganda ang epekto nito sa ating katawan. Ang tanong ko ay ito, kapag ba sumisigaw, malakas ba o mahina ang iyong boses? Mahusay! Malakas
bang ito ay pasigaw o tayo ay sumisigaw? Tingnan naman natin ang ikalawang larawan. Ano naman ang ginagawa ng dalawang bata sa larawan? Magaling! Silang dalawa ay nagpupulungan. Sa iyong palagay, maingay kaya sila? Hindi sila maingay dahil mahina lamang ang boses nila. Paano kaya nangyari yun? Bakit mahina lamang ito? Ano kaya sa palagay niyo? Mahina ito dahil sila ay malapit lamang sa isa't isa. Malapit sa tainga ang sinasabi, kaya naman mahina lamang ang boses. Kayo ba mga bata? Mahina rin ba ang boses ninyo kapag may ibinubulong kayo o inalalapit ninyo ang inyong bibig sa tainga ng inyong kausap? Dapat mahina lamang ang inyong boses kapag malapit sa kausap dahil masakit sa tainga kapag inilapit mo ang iyong bibig at nagsalita kang malakas ang boses mo. Sa araw na ito, ang aralin na tatalakayin natin ay ang dalawang uri ng tunog. Ang malakas at mahina. Sa mga nakita mong larawan kanina, alin kaya ang nagpapakita ng malakas na tunog? Ito ba? O ito? Ito ang tamang sagot. Ito ang may malakas na tunog dahil ito ay isang batang sumisigaw. Alin naman ang nagpapakita ng mahinang tunog? Ito ba? O ito? Ito ang tamang sagot. Ito ang may mahinang tunog dahil ito ay isang batang bumubulong. Malalaman natin ang pagkakaiba ng malakas at mahinang tunog sa pamamagitan ng pag-awit. Excited na ba kayong umawit? Ako rin! Excited na para kumanta! Aawitin ko muna ng
kislap in between. Pagkatapos ko ay sabay naman tayo. Pagkatapos nating sabay awitin, susubukan mo itong awiting mag-isa. Ako muna ang aawit, mga bata. Makinig kayong mabuti. Kislap, kislap, in between, himbalaya, magmingwing, ayaw pusakaya, namiras, kukimbalwa. Kislap, kislap, in between, himbalaya, magmingwing. Sabayan naman ninyo ako sa pag-awit. Handa na ba kayo? Awitin na natin! Kislap, kislap, yan batuin, himbalwaya, magmingwing, anyaran, pusakaya, namiras, kukimbalwa. Kislap, kislap, yan batuin, himbalwaya, magmingwing. Mahusay! Kayo naman, mga bata, ang aawit. Handa na ba kayo? Ang gagaling naman ninyo, kids! Naawit ninyo ng mahina. Ngayon naman ay awitin natin ng malakas. Kagaya lang kanina ang tono. At kagaya din ng ating ginawa. Ako muna ang aawit. Pagkatapos ay sabay tayo sa pag-awit. At panghuli, mag-isa ka na lamang na aawit. Ako muna ang awit, mga bata. Handa na ba kayo? Makinig ng mabuti. Kislap, kislap, yay batuin, himbalwaya, magmingming, anyaran, kusakaya, namiras, kukimbalwa. Kislap, kislap, yay batuin, himbalwaya, magmingming. Sabayan naman ninyo ako sa pag-awit. Tara, awitin na natin! Kislap, kislap, yan batuin, himbalwaya, magmingming, anyaran, kusakaya, namiras,
Kayo naman mga bata ang aawit. Ang uhusay talaga ng mga Fer Nan Dino kids! Naawit ninyo ng malakas ang awitin. Ano ulit ang dalawang uri ng tunog na ating napag-aralan? Wow! Very good! Ang dalawang tunog na ating napag-aralan ay ang malakas at mahinang tunog. Gusto pa ba ninyong umawit mga bata? At magkaroon pa ng gawain na kagaya ng ginawa natin kanina? Kaya naman, mag-relax muna kayo dyan, kids. Uminom ng tubig at magbabalik pa ang Fer Nan Dino Kids TV! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Welcome back, Fer Nan Dino kids! Nakikilala ba ninyo ang nasa larawan? Ano kaya ang mga ito? Ito ay mga virus. At ito ang itsura ng COVID-19 virus. Ito ay nagdulot ng nakahahawang sakit sa maraming tao at sa buong daigdig. Gagamitin natin ang larawang ito para sa ating pagtataya. O, gusto pa ba ninyong umawit? Tara! Umawit ulit tayo! Pero sa pagkakataong ito ay lalagyan na natin ng kilos. Aawitin natin ang kinanta natin kanina. Pero sa salitang English naman, pareho lamang ang tono natin. Mag-ensayo muna tayo, kids! Tingnan ang larawang ito. Kapag nakita mo ang ganitong kalaking virus, lakasan ang pag-awit at kukutita ng malaki ang mga daliri. Kung ganito naman, kaliit ang virus, hinaan ang pag-awit at kukutita ng maliit. Aawitin ko muna ng mahina ang awit na tuwing
twinkle. Pagkatapos ko ay sabay naman tayo. Pagkatapos nating sabay na umawit, susubukan mo itong awiting mag-isa. Ako muna ang aawit, mga bata. Makinig kayong mabuti, ha? Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Sabayan naman ninyo ako sa pag-awit. Handa na ba kayo? Tara! Umawit na tayo! Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Mahusay, mga bata! Kayo naman ang aawit. Sabayan niyo ito ng maliliit na pagputitap ng mga daliri, ha? Simulan na natin! Very good! Naawit ninyo ng mahina ang awitin natin. Ngayon naman, awitin ng malakas. Kagaya kanina, ako muna ang aawit. Kasunod ng pag-awit ng sabay, at panghuli, mag-isa ka namang aawit nito. Ako muna ang aawit, mga bata. Makinig kayo, ha? Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Sabayan naman ninyo ako sa pag-awit. Handa na ba kayong umawit, mga bata? Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above
kids! O, kayo na lamang ang aawit. Lakihan ang pagkutitap ng inyong mga daliri, ha? Simulan na natin! Ang husay talaga ninyo! Naawit ninyo ng malakas ang awitin natin. Nakasunod ba kayo sa pag-awit ng malakas o mahina ayon sa larawan? Naisagawa ba ng tama ang mga kilos? Nagawa ba ninyo na maliit ang pagkutitap ng mga daliri kapag mahina at malaking kutitap naman ang daliri kapag malakas? Ang galing! Kung nagawa ninyo ang mga lahat ng ito, bigyan natin ang ating sarili ng 5 claps. Tandaan kids, ang dynamics ay ang paglakas at paghina ng isang musika o awitin. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay dapat malakas o pasigaw ang boses kapag umaawit. O kaya naman ay puro mahina lamang ang boses sa awitin. Mahalaga ang dynamics dahil ito ay nagpapakita ng emosyon o nararamdaman sa isang awitin. Halimbawa nito, kapag nagpapatulog ng isang sanggol, dapat ay mahina lamang ang dynamics o ang boses mo. Kapag naman pinagdiriwang natin ang kaarawan ng isang kaibigan o kapamilya, tayo ay aawit ng malakas at masigla. Tama ba? Ang galing niyo talaga, kids! Ako, si Teacher Carol. Hanggang sa muli, Fer Nan Dino kids! O mga bata, marami na naman kayong natutuhan sa araw na ito. Narito ang mga napag-aralan natin ngayon. Grade 2, Week 1, Day 1. Health. Nakalulusog at hindi nakalulusog na pagkain. Music. Dynamics. At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Edward. Mag-aral ng mabuti upang maabot ang minimithi. At ako naman si Teacher Diza. Laging tandaan, ang karunungan ay susi sa magandang kinabukasan. Kita-kita ulit tayo dito sa Fer Nan Dino Kids TV! Pagsulat ay simple lang, ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fer Nan Dino,
mga kasagutan ay ating tuklasin, gamit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya wag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, wag agad susuko, sapagkat siya kay tagumpay ang dulo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fer Nan Dino yating. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando,